Kasi nabanggit niya mga kalingap na si tatay hindi na nag-asawa, gawa ng gusto niya na lang alagaan yung mga kapatid niya. Sa kadahilanan po na wala naman po wala silang pamilya, wala rin pamilya yung isa. Yung isang kapatid niya si Tatay Mario ay PWD po. Si Mario, kamusta po tay? Ni kuya ni Tatay Noe. Yan po, ikot tayo dito. Kalingap, yan, puro yero po. Puro yero, tapos trapal. Tabing-tabing na trapal. Yan, ito po yung kapatid ni Tatay. Ito po si Tatay Mario PWD po. Tatay, kumain na ikaw? Kumain ka na? Kumain na ikaw? Kalingap, isang mabiyayang araw po sa ating lahat. At ngayon nandito po kami sa Dinakutan, Labo. Yes. Yan, layo po yan oh. Kung makikita nyo, bukid po yan. Nandito Labo po pala kami. to? Nandito na kami sa Labo. Yan, at kasama ko siyempre yan, Nathan Cute Vlog, Alex Librada, Vincent Calyada, Don Alex, Limwell Adanza, Kuya Regan, and Alpi TV Vlog. At pakisubscribe po yung mga nakikita nyo lumalabas ng mga pangalan ho dito. Yan, pakisubscribe po lahat yan. Yan po yung part ng Trio Kuwela Family. So, yun po. Ngayon may pupuntahan tayo dito. Ito po ay na-scout ni Vincent Calyada. Anong pangalan? Si Tatay Noe at saka si Tatay Mario. Anong nila? Anong Para katayuan sa silang buhay? senior citizen tapos wala po silang pamilya. Okay. So, tara po. Magkapatid. Tatay Inoue. Tapos Tatay Mario. Mas Mario. maawa ka kasi yung sinasabi ni Tatay Noe. Yung parang gusto niyang alagaan yung mga kapatid niya habang nabubuhay pa siya. Yung ganun. Sige, puntahan natin. Ako, iyakan na naman to. Iyakan na naman. Mukhang hagulhol na naman si Alex Librada nito. Si Alex na naman. Sabihin naman na Alex. Ako na naman. May Alex, ang kamay naman dyan. Nakasimangot ka na eh. Ay. Sige po, puntahan na tayo doon. Mga kabiyaya, puntahan na natin sila Tatay Mario. Yan. Tsaka Tatay Inoue. Sobrang init oh. Yan nasa kami. Nasa bukid po kami. Pero okay lang yan, walang kaso po yan. Ayan nga, kapag isa kang charity vlogger, kailangan tanggapin mo kung ano yung magiging hirap na pagdadaanan mo, no? Hindi basta-basta ang buhay ng isang charity vlogger, mga kalingap. Bukod sa minsan ikaw na yung tumutulong, ikaw pa yung napapasama, no? Hindi maaalis yung mga basher, yung mga panghuhusga. Pero okay lang yan, wala akong kaso dyan. Hintayin natin sila bro. Kalingap ang tropang Trio Kuwela. Yan. Pakisuportahan po ang kanilang mga YouTube channel. Yan, nandito kami sa gitna ng kabulundukan dito sa Labo.
Ba? Ba? Aw, aw. Ikos ko sa Pilapin. Aw, aw. Kati sa puwit. Aw, aw. Si ano, Kuya Alex, tara. Doon na tayo yung bahay nila, Padi, oh. Ayun pala yung bahay na pag-aidahan ko. Ayan, ito yung mga dadaanan namin dito. Yan. Yan si Vincent, nauna na. Yan, pakisubscribe naman po ang aming scout ng Trio Kuela na si Vincent Calyada. Siya po ang naghahanap ng aming gawa ng kami, siyempre. Yan, no, walang daan, mismo sa palayan ng daanan nila. No? Tandaan kayo, huwag nyo apakan yung palay, ah. Tatay! Eto. Kamusta kayo dito, tatay? Ha? Okay lang po yan. Ano yan, tay? Ito si Tatay Mario. Ayan si Tatay Mario. Kamusta po, tay? Kumusta? Sa ito? Tapos ano pong pangalan? Ito si Tatay Noe. Magandang umaga po, tay. At tanghali. Kamusta na po kayo dito? Ngayon tayo pang ano? Kumpari. Tatay, matanong lang, ilan taon na po kayo, tay? 77. 77 ka na po. Ngayong 78 ako ngayon. Ngayon, July. In July. Ito po si Tatay Mario. 66. Tatay Mario. Ano? 66 na. Kapatid kaya? Anong ano? Parang ano ba siya? Utal? PWD rin. PWD rin. Parang linyada ng disable. Hindi kaya magtrabaho. Ang isip niya normal naman po o isip bata po ganun. Kumisip parang. Okay po. Kaya sabi ko yun. Kaya kinuha ko doon sa kapatid ko. Bunso namin kapatid. Kinuha ko. Oo. Malaking pagkaib mga tasa. Sige po. Ito yung bahay nila Tatay Mario at ni Kuya ni Tatay Noe. Yan po, ikot tayo dito. Kalinga, yan, puro yero po. Puro yero, tapos trapal. Tabing-tabing na trapal. Yan, ito po yung kapatid ni Tatay. Ito po si Tatay Mario PWD po. Tatay, kumain na ikaw? Kumain ka na? Kumain na ikaw? Kakain. Kakain lang? Tatay Mario. Parang hirap siya tumunta. Oo. Yan dito sa kabila. Yan mga kalingap. Sira-sira po. Grabe ang kanilang kusina. Grabe. Sobrang luma na ng mga gamit, mga damit. Grabe naman itong Grabe naman to yung bahay nila. Puro alikabok na talaga. Ito yung Ito ba't nung sunog nasunog pa Ano siya ng ano? Ang mga kalingap po, parang muntik na itong masunog to Ngayon tingnan nyo Buti nga, may pamangkin ako nakapunta rito. Asawa ng pamangkin. Wala kita. Ang na. Wala ko yung asawa, anak, tay. Sabi nata. Anong saan kayo kumukuha ng panggastos nyo araw-araw, tatay? Ayun. Ngayon nga sabi ko nga na datay, sabi ko kulang lang. Sabi ko wala namang mabili. Sabi ko bahala na. So, sige tatay, habang hanggat maaga pa, may mga bibigay kami dito sa'yo. Eto. Yan, bigas. Yan tatay, bigas. Yan, tsaka grocery. Tapos, yan, may isa pang bigas. Bigay mo na rin yan sa kanila. Yan, bali dalawa na. Dinalawa na namin tay para medyo matagal-tagal yung konsumo nyo. Bali dito, natutulog kayo tay. Dalawa lang talaga kayo. Oo. Ito po si Kuya Mario. Kuya, ito gusto mo, may grocery, may tinapay. Gatas, pagkain. Ang dami May kape. Baka hindi ka pa nagkumakain ng magahan.
Kumain na kayo, tay? Kumain na daw. Ano almusal niyo, tatay? Ay, may kanin. Kanin tsaka... Ay, wala. Wala kayo. Walang ulam. Nagsapaw lang ngayon ng Nagsapaw? ng dahonan sa ay yung talbos. Talbos, oh. Oo, nilagyan yan, saka nilagyan yan. So kaya kung galing pa lang yan, akala ko, na din ko sabi nung aking bayang na at parito, may pamiting daw dyan si Vice. Na pumunta ko ang pala yung mga magsasaling dyan. Si Bebang. Bebang, nung nakita mo ulam? Kangkong. Kangkong? Hindi kangkong talbos ka mo. Talbos ng kamote daw yan. Na sinapaw. Ay wala. Tatay, pwede ba kami pumasok doon? Pasok ako? Oo, sige. Sige po, pasok po ako. Ay, mga kalingap, ito yung loob ng bahay nila, oh. Tingnan niyo po yung mga gamit. Sobrang lumang-luma na. Oo, yun yung mga telmos, baso. Wala man lang silang mga tauban ng pinggan. Sobrang dumi, mga ano. Ano naman yan? Pahinga lang. Papahinga lang. Sahasa lang ako nito mukha ko. Ay, blood ka na naman. Alis dyan. Titignan ko yung ano nila, gamit. Hello. Tignan mo, yun, Ay, mga kali. Pisit na to. Tirador. Gigil na gigil. Ay, mga kalinga po, ito yung higaan ng dalawang magkapatid. Ay, pati yung higaan, no? Kawawa naman itong mga matanda na to. Ulam nila dito. Nasaan? Ulam? Hindi sa lugar sa liro. Ay, kawawa naman mga kalinga po. Nanilagyan ng suka. Delikado yung trapalo. Mga, ayun, kawawa naman. Nakakaawa. So parang nararam ko, Alex, Trio Kuela, nararamdaman ko na may panibagong mission tayo. Tignan mo, pang-tusok sa aswang yan. Ha? Pang-tusok sa aswang. Pakisda yan. Ay, diba, grabe. Aswang agad. Aswang agad ang gusto mo eh. May panibagong. Paano mo pala ito nakilala? Nag-ano lang po, tanong-tanong, tapos naghanap akong matutulungan. Ano yan? Loko ka. Lagay mo yun dyan. Ano sabi mo, Vincent? Tanong-tanong lang ako, tapos nakita ko din yung... Alayo na nito Nakaabot ka pa rito. Nakita ko si Tatay Mario na naglalakad. Sabi ko, Tatay, saan po yung bahay ni Tatay Mario at Tatay Noe? Ako yun. Sabi ko, masang ka? Mautang kami ng pagkain. Ay, sabi ko, ganun pa kayo mautang. May dala pa akong grocery. Yung grocery, Yung bigay ni Tita Nicole. Yung yung grocery na binibigay namin ay galing po yan kay Turaok Ugik TV. At saka kay kay Ma'am Nicole naubos na eh. Yan kay Boss Turaok po yan. Yan, kay kumpare yan. May kumpare Turaok. Yan pa, subscribe po ng kanyang YouTube channel. Turaok, Ugik. Turaok Ugik TV. Yeah. Support po natin Turaok Ugik TV. Yung pong ayuda na binibigay namin ngayon ay galing po sa kanya. Gusto niya mag-charity, kaso nga lang hindi niya mabitawan yung trabaho niya. Kaya pinadaan niya sa Trio Kuila yung kanyang charity. Para support po natin Turaok Ugik TV, kababayan po ni Nitan yan. Yan, taga Sorsogon. Thank you, Quezon City. Bigla. Sorsogon, Quezon City. Ba? Layo na. Yan, nakakalinga. Nakakawa naman tong mga matatanda dito. Ang dami pa talaga dito sa Bicol. Sobrang naghihirap. Wala silang rito. So ayun, tatay, mga kabiyaya, ang kinaugalian ng Trio Kuela, mag-aambag-ambag po kami. Ito po kay Vincent, kay Kuya Manuel, kay Alpi TV, tsaka kay Vincent. Ito pa, pagdagdag pa si Vincent. Si Vincent, dagdag mo na yun, Tol. At ito naman yung sa akin. Yan. Ito naman po yung sa akin. Yan, ito yung kay Nathan.
Ayan, ito kay Dundon, oh. Ito kay Dundon. Wow, Dundon yan. At kay Kuya Regan yan. Ito po mga tatay. Galing po yan sa Dundon Alex. Tatay. Tabihan kita tatay para gopings di si tatay mala si ano, Ngayon. mala tatay Rafael. Yun yung problema eh. Sayang na yung kagwapuan niya, hindi siya nagkaroon ng asawa. Kasi nabanggit niya mga kalingap na si tatay hindi na nag-asawa gawa ng gusto niya na lang alagaan yung mga kapatid niya. Sa kadahilanan po na wala naman wala silang pamilya, wala rin pamilya yung isang kapatid niya si Tatay Mario ay PWD po. Kaya ano na lang ni tatay na alagaan na lang yung kapatid niya. No? So ito tatay, yan, pinagkaano po, ang bagambagan ng sa 1,000 yan mahigit. Bagambagan ng Trio Cuela family. Maraming salamat sa inyo. Sana kung na banggit ko kayo, Vince, yung pagpalain kayo ng sinangagad ko. May mga mabuting loob, may puso na magkaroon ng magbigay ng utang ng sukwan. Mga katulad namin mga nangangailangan. Kaya maraming salamat sa inyo. Tatay, baka sakali na may gusto kang kasi may mga nanonood po sa atin ng mga OFW, mga hero abroad, mga kababayan natin na may mga busilikang puso na baka gusto nyo pong manawagan at yung tanging hiling nyo sa kanila. Yan tatay, pwede kayo magsalita sa kanila. Ano naman ako ibang mahihiling kung hindi yung sabi ko nga maging maayos lang yung buhay ko sa pang-araw-araw kahit hindi ako kakangad na yung mama, hangad basta kumain ako ng sa bawat oras, pangalawa ay size ko lang ang bahay ko, wala nang iba. Ito po yung hiling nyo, yung madingdingan. Oo, madingdingan ko yan. Kasi ito mga kalingap sunog na ho, trapal yung nila. Tapos wala sa ayos din yung mga gamit, puro sobrang luma na, madudumi. Oo. Lahat, pati yung mga dingding, yero. May kita nyo, puro mga yero, mga sira-sira. Ningyan ko lang yan doon sa Ay, ningi nyo lang po yan. Saan po? doon sa yung tirang ko sa chapel, yan sa labasan. Bali, lang po ito, hinihingi lang. Hanggang sa nabuo lang po. Oo. Grabe yan. Yan namang bubong na yan. Kaya medyo bago pa yan. Nung mag-payout ako, naisip ko, bibigyan ako ng pawid. Sabi nung sa pamangkin ko na rin sa labo na yung kung ikaw ay mabili ng pawid, talagang tutulungan ka naman. Kasi tulungan na kita, meron ako makabili ng yero yan. 10 yero. Sa akin. Sige tatay, at kami may mga pupuntahan pa rin din kami tatay. May mga pupuntahan pa kami na tutulungan, no? So baka sa makalawa o sa isang linggo makabalik ulit kami dito para mahatiran kahulit namin ng pangkain nyo man lang magkapatid ni Tatay Mario, ha? Yan, pang bili-bili nyo ng bigas. Maraming salamat sa inyo. Yan, thank you. Sana Naluluwa-luwa si tatay, oh. Naluluwa-luwa si tatay. Tatay, sobrang payat nyo po, Ganyan na rin po ba talaga katawan nyo? Hindi gumanda yung katawan ko. Talagang payat po talaga kayo. Tsaka sa pagbalik namin tay, magdala kami ng kung sino yung marunong manggupit. Mapagupitan ko kayo dalawa ni Tatay Mario. Yan po si Tatay Mario, mga kalingap po. Huwag ka dyan, tatay. Tatay Mario, Tatay Noe, dito na po kami, ha. Huwag po kayong mag-alala. Hindi kami nangangako, pero malay nyo po may dumating na biyaya sa atin, ha. Makabalik kami ulit. Basta hintayin nyo kami dito. Babalik po ulit kami kahit malayo tong tinitira nyo, babalik pa rin yung buong Trio Cuela, ha. Sige po. Dito na po kami. Salamat tatay. So yan mga kalingap, mga kabiyaya, tinga, nakaka-inspire din yung kwento ni Tatay Louie gawa ng hindi na siya nag-asawa dahil sa mga kapatid niya, gusto niyang alagaan na lang. Ayun talaga.
hirap din siya sa pamumuhay. Yun ang hiling niya talaga, yung pang-araw-araw na pagkain at madingdingan ng maayos yung kanyang bahay. So hanggang dito na lang to mga kalingap. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel. Yan, buong Trio Cuela family. At sa mga second channel namin, ang Pambansang Huso, Bebang Official, at Don Alex. Ayun si Don. Kasama namin. Tinitignan yung kanyang mga lupain. Okay. Hanggang dito. Don, no? Okay, Don? Okay? Ha? Okay, Don? Kaway muna, Don. Kaway. Yan. Ingat po and God bless. Bye-bye.